Hello sa aking mga kapwa Filipino, mga kapwa OFW na sa abroad man or nasa Pilipinas. Magbigay ako sa inyo ng information kung paano talaga mag-apply for abroad. Unang-una po, ang requirements natin ay kahit sa ang agency ay passport po ang kailangan. So kung may balak po kayong mag-abroad, kailangan po ay asikasuhin niyo na po ngayon ang inyong passport para kung mag-apply kayo, marami kayong opsyon kung saan niyo gusto lalo na sa uh, uh, taong ito sa Hong Kong kailangan passport holder kayo pero kung sa middle east naman maraming mga option 'di diba? kung wala kang passport basta mayroon ka ng uh, requirements for passporting pwede kang pumunta agad sa agency para i-process ang inyong passport dahil kapag agency po ang mag-process sa inyong passport mabilis po ang kanilang appointment kaysa kayo po ang mag-process ngayon dahil alam ko marami talagang nag-process ngayon napakatagal ng kanilang schedule so lahat ng mga uh, expired na passport agency is willing pong mag renew basta hawak nyo po maraming mga aplikante ang mga passport ay nasa kabilang agency bakit po ganon? kung minsan, hindi ko maiintindihan dahil nag-apply kayo doon, bakit hindi nyo sinikap na makaalis kayo doon? Dahil ang agency, alam nyo, ang agency gusto nila lahat ng mga aplikante ay makaalis. So ano po ba ang problema nyo? Bakit hindi nyo po uh, itinuloy yun? Andi nag apply kayo sa iba na wala kayong hawak na passport. Kailangan po yung passport nyo ay hawak nyo po pag may plano kayong mag-apply sa iba. Dahil hindi po lahat ng agency ay nagtutubos ng passport. Dapat kayo po ang gumagawa ng paraan kung may plano kayo pong mag-apply sa iba. Kung so, minsan naman kasi ang mga aplikante, inaasa na lang din sa agency. Yun lang din ang nakikita ko. no Alam ko po na talagang uh, mahirap ang sitwasyon ngayon. Pero as applicant, meron po tayong party na dapat nating uh, gagawin din sa ating sarili. Kailangan ready po ang passport nyo all the time. Dahil kung gusto niyo mag-apply ng Hong Kong, hawak niyo ng passport. Kung mag-apply kayo sa Middle East, hawak niyo na ang passport. Mas mapilis po ang proseso kapag hawak niyo po ang passport. Lalo na pag Middle East ang applyan niyo. Dalhin niyo ang passport doon. Yan, nasi na nila yan. No? Hanapan kayo agad ng amo. At bibisahan na kayo. At gagawin niyo na ang part niyo na Uh, anong kakailanganin lalo na sa mga first-timer ay kailangan talaga ng mag-training for TISDA. Kahit Middle East, kailangan mag-training yan for TISDA. Hindi po ibig sabihin na pag Middle East, hindi na kailangan. Kailangan pa rin ng in situ ang Middle East. So, sa mga first-timer. No? Pero kung ex-abroad ka naman, in lang from uh, POA ang kailangan sa lahat ng mga ex-abroad. So, ngayon, may plano ka ng mag-abroad sa uh, sa age limit naman din tayo. Sa Middle East na no, mostly sa Middle East 23 talaga start pwede na hanggang 40 years old. Yan. Mga first timer from 23 to 40 years old. Pero yung mga ex abroad ngayon medyo bumaba ang kanilang accept ng edad, no? Ang pagtanggap ng kanilang mga edad hanggang 45 years old below. Pero kung 46 na, at saka yung iba humabol ba eh, gusto pa yung humabol yung mga 46, no? 47. As long as na may alam kayong mino sa pagluluto ng mga Arabic food. Kasi yun ang itatanong ng agency. Pag itanong nila sa'yo na marunong ka bang magluto, i-ready mo na ang iyong mino. Dahil itatanong talaga nila yan sa agency. Dahil i -re recommend ka nila doon sa pagluluto. Kung baga ang posisyon mo doon sa abroad is cook. No? Doon ka talaga nakabasi sa pagluluto. Kaya, yung may mga edad na, uh, uh, mahirap talaga kahit sa agency. Dahil may age limit talaga. No? kahit saan. Kahit nasabihin natin na tayo ay malakas pa, kaya pa naman magtrabaho, malusog pa naman. Pero ang agency, meron silang kategori. Meron silang, uh, merong sinusunod. Hindi natin sila mapuwersa. Kaya kung nasa abroad ka is 45 years old and above, uh, mas maganda pa, manatili na lang kayo dyan hanggat mabuti pa, uh, maganda ang sitwasyon, hanggat kaya nyo. Dahil pag once na umuwi na kayo, mahihirapan na kayong makabalik. So, for good na. Pag umuwi na, maraming mga 50 years old, gustong mag-apply, hindi na po pwede. Ha, pasensya na po ha, dahil hindi naman ako agency, kundi information from agency lang po ang ipinaabot ko sa aking mga kababayan. mahirap po yung uh, kunwari, no? Baka po, hindi pa, gano'n, karun kunwari, na gano'n. Hanggang 45 po ang uh, all uh, ex-abroad no, kahit sa bansa ka, pwede kang bumalik as long as marunong kang magluto. Usually ang Dubai hanggang 43, no, napakababa ng kinukuha nila hanggang 43 ang eggs abroad. Pero kung 45 ka na, marunong ka na talagang magluto. Kailangan meron ka talagang mino na itatanong nila, meron kang mino dahil Madalas, kakausapin ka ng employer kung ano talagang alam mong luto as Arabic food. Kaya, kaya ihanda nyo na yung mga mino kung kayo ay mga 43 to 45 years old na. Kasi itatanong talaga nila kung marunong kang magluto. Ayan. Sa, sa Dubai ngayon, no, yung mga applicant for Dubai ngayon, wala pang offer for caregiver. No? Focus mo na sila kasi bagong open ngayon. Nakapokus sila sa domestic worker. So yung mga nagtatanong mga driver, caregiver or another mga skilled na mga uh, trabaho, wala pang open ngayon. Nakafocus mo na sila ngayon for domestic worker. Pero sa ano natin sa cross country, yan uh, open pa rin yung cross country natin. Available po yung ano, caregiver. No, caregiver talaga ang trabaho mo. And then family driver, male or female. Yan, mga ano yan ha, yung mga cross-country. And then, domestic worker. Yan, medyo mataas ang driver at saka caregiver pag cross-country. As long as meron kang experience at saka meron kang hawak na in-situ certificate or mga training certificate for caregiver, no? Kasi kailangan nila yung naiskilled ang uh, trabaho mo. So, kailangan talaga nila ng uh, certificate, no? Kailangan meron kayong ipakita. Kasi sa certificate, uh, nakabase din sa sahod. Ayan. Kung experience lang, medyo mababa. Pero kung talagang expert ka at mayroong kang hawak, lalo na yung mga nursing, na mga midwife, yung mga mayroong mga certificate for caregiving, medyo mataas ang kanilang bigay na salary. So, lahat ng ano ha, medyo mataas ang salary pag cross country. Pero kung mga applicant from Philippines, nasa minimum pa rin. Lahat ng Middle East, ang tagal ng ano na no, ilang ilang dekada na ganoon pa rin. Sana makita ng government natin. Sa tagal ng panahon hanggang ngayon 400 USD pa rin ang offer na minimum na salary sa Middle East. Hindi man lang magawa nila na kahit 600, ano, para taas-taas Pero wala tayong magagawa dahil yun talaga ang kanilang ibinigay, no? So, So, sa mga information about abroad, sa mga gustong mag-available uh, natin na bansa is Oman, uh, Bahrain, Qatar, Kuwait, uh, Jordan, uh, Saudi, ayan, mga available yan. Tapos kung minsan, nag-hire din sila ng, ano ako, mga urgent mga driver. Yan. Pag may, mga may mga urgent, ipopostin posting ko rin yon para alam nyo kung ano yung mga available na job offers sa abroad. So, mostly, ang pinakamabilis ngayon is Saudi and Kuwait. No? So, minsan din, nag sila ng dalawa no? na cook na magkasama sa isang bahay. Lalo na yung mga VIP, yung mga requested na mga ano, uh, applicant. Ayan. Meron silang mga job offer na ino-offer, no, sabihin nila yung kailangan, kailangan marunong magluto, or kailangan nila ng marunong talaga sa newborn. May mga special skills eh. Kailangan kayo rin alam nyo po ang inyong field, kung ano yung mga kakayanan nyo, no, kung magaling kayo sa newborn, talagang mabilis kayo mahire, no, sa mga kids, yan. Yung iba naman is, kahit ano na lang, yung kakayanan, kasi kung minsan trabaho doon, eh, sa bahay lang, di expert na po tayong mga Pilipino nung ganyan. Kasi meron naman tayong mga tahanan. Kung ano po yung mga ginagawa natin sa tahanan, ganoon din yun sa abroad. No? Uh, maganda din sa Dubai dahil galing ako sa Dubai. Maganda rin ang Dubai. No? So, sa mga gustong mag-Dubai, really passport po ang kailangan. Yung gustong mag uh, sa Saudi, sa gustong mag-Kuwait, kahit wala kayong passport, as long as in around kayo ng Manila, pwede kayong mag -report yung mga expired ng passport, dalhin nyo lang sa agency at agency na po ang tutulong po sa inyo para mabilis po ang proseso ng pagkuha. Uh, yung mga ready passport na ha, yung mga ready na, pwede na kayong mag-report. Kasi kailan lang ako nagpo-post ng ano, for Dubai, ang dami na ngayon nagmi medical na, nagre-report na sila dahil hawak na nila, hawak nila ang kanilang passport. Kailangan kasi maasikaso na kasi meron merong target yata ang agency na first batch makakaalis na nitong uh, next month or August Depending nga sa proseso, no. Kailangan makitaan talaga nila na uh, target nila mapaalis nila as early as possible. Ayun, kung gustong gustong humabol, uh, PM lang po para i-add ko kayo sa GC na kasama yung agency. Makakausap niyo po ang agency at siya po ang mag-inform sa inyo kung ano po ang kailangan. Kahit nasa probinsya kayo, kahit sa ang sulok kayo ng Pilipinas, kaya kayong abutin ng agency para tulungan kayo. Ang gusto lang nila yung uh, willing talaga. Yung nasa puso niyo po na talagang interesado kayo at decidido kayo. Kasi marami namang mga aplikant nagsasabi, Ma'am, interesado po. No? Puro interesado, pero hindi, hindi naman talaga yung Uh, disidido. Iba kasi yung disidido kasi, uh, kikilos ka na at go ka na, no? Uh, hindi mo na iniisip yung kung anong mga negativeness. Uh, positive ka na, go na ako para sa family ko. Dapat ganun po. Hindi po yung go ako para iwanan ko ang aking mga problema. Dapat go tayo para sa ating pamilya, no? Kapakanan ng ating pamilya kung bakit tayo lumayo. No? Katulad ko, ang tagal ko nang sa abroad. Mas mahaba pa yung abroad ko kaysa makasama ko yung aking pamilya. Yan, lumaki ng anak ko na wala ko sa tabi niya. Pero sa awan ng Diyos, napakabuti naman ng Panginoon dahil andoon pa rin ang paggabay ko. Na kahit malayo ako, andoon pa rin yung lagi kong kinakamusta, pangangaral. Yun talaga ang kailangan pag nasa abroad ang magulang. Huwag kalimutan, huwag silang ignorin. Dapat nandoon yung Uh, mga sweet na mga words para lambing na kahit nasa malayo ka, maramdaman pa rin nilang nasa tabi ka lang. So, sa mga aplikante na mga gustong mag-abroad, kung ready passport na kayo, PM kayo, kung anong bansa ang gusto nyo. Alam nyo na kung anong age limit, ha? And then, uh, sa mga gustong mag-Oman, gustong mag-Qatar, gustong mag-Kuwait, no, mga option. Ang pinakamabilis ngayon, no, ang Saudi. Alam niyo yung mga aplikante ko sa Saudi, masaya sila doon. Mabait naman, sawa talaga ng Diyos kahit saan naman siguro, no? Kung talagang nakita ng Diyos ang ating kalooban, hindi niya ipapahama, kundi bagkos bibigyan niya ng kagaanan, no? Sa sitwasyon, mabait na amo, basta dalhin lang ang milya-milyang ano, uh, pananampalataya, pasinsya at unawa. Kasi maraming nagtatanong, mabait ba ang mga Uh, mga amo mabait sila kung mabait ka kung nakita nilang masipag ka masigasig ka sa iyong trabaho uh, kahit na uh, sa sarili natin puno tayo ng problema no? yung kalungkutan dahil bahaya ito sa pamilya pero ipakita natin sa kanila na masaya tayo mabait sila silang lahat mabait kung ipakita natin mabait tayo dahil nagtitiwala tayo sa Panginoon na mabait ang magiging amo ko pagdating. Kaya think positive. ang yung sabi niya, ano kaya yung magiging amo ko doon? So, bibigyan ka talaga ng parang dihado. So, wag ganun po. Pag mag-abroad, think positive. Mabait ang magiging employer ko pagdating sa abroad. No, tutulungan ako ng Panginoon, hindi ako pababayaan. At alam ng Diyos ang aking puso na kahit sana ko ay siya ang lagi kong kasama. Dapat ganun para yung ang Panginoon ibibles tayo. Huwag yung takot, no? Kung puno kayo ng takot, ito lang po sabihin ko sa inyo. Huwag muna kayong mag-abroad. Kasi baka pagdating sa abroad, mapapahamak kayo. Kailangan, bago mag-abroad, check in ang inyong sarili na uh, bukas sa inyong kaluoban. May tapang kayo na harapin ang lahat ng mga uh, circumstances, no? kalungkutan, problema, lalo ng mga problema sa Pilipinas na hindi kayo agad ma-affect. Kasi wala namang mangyayari, ba? Diba? kondi Kundi through prayers, pananalig, pananampalataya sa Panginoon ang dalin na lagi nating bitbitin. No, magiging totoo tayo sa sarili natin, wag nating magkikikunumwari, kumbaga mabait tayo ngayon tapos hindi pala totoo na mabait tayo. No? Ang Diyos ang nakakaalam sa ating pagkatao. Kaya sa lahat ng gustong mag-abroad, Uh, ang masasabi ko lang, ihanda ang inyong sarili. Dahil pagdating sa abroad, hindi nyo talaga alam ko anong pinahanat na yun. Pero kung malaki ang pananampalataya nyo, alam ko na hindi kayo pawabayan ng Diyos. Meron mang pagsubok, problemang dumating, kayo nyong harapin. Ika nga, walang ibinibigay ang Diyos sa kanyang mga anak na hindi kayang pasanin o haharapin Ano mang bigat ng mga suliranin. Magtiwala lang po, na no? mga kababayan. Alam ko maraming mga successful na mga uh, OFW. No, isa na po ako doon. Isa po ako ano ha, hindi po ako baka naisip niyo na maganda rin trabaho ko. Maganda rin pala kasi sabi nga eh bayani mga OFW. Helper din ako katulad niyo. Ang sa akin lang nagbibigay lang ako ng information para makakatulong din sa iba. Na kahit na ganito pala ang aking sitwasyon, natutuwa ako dahil Uh, binigyan ako ng opportunity ni Lord na makakatulong rin sa iba. Hindi yung inaangkin ko na lang ang aking kaalaman, no? Hindi ko i-share ang blessings kundi mas masarap no na may marami kang natutulungan, no? Lalo na kung magandang sitwasyon nila. Huwag niyo lang isipin na pagdating ng panahon, hindi ka naman talaga maalala ng mga taong natutulungan mo, pero ang Diyos, naaalala. Yan. Kasi Sanay na ako hindi ako bago sa ganitong larangan pagtulong. Yan. Pag nakakatulong ka na, hayaan mo na silang gaganda ang kanilang buhay dahil pagdating ng panahon, ibebless ka rin ni Lord noong lahat ng mga uh, mga taong matulungin. no? Pero sana po na kung kayo ay aplikante man natutoo, maging totoo kayo na mag-apply sa agency. Hindi po laro-laro, no? Apply ngayon at trust mamaya mahirap po yung ganon. Kasi hindi, mas mahirap po ibe bless ang, ang tao na may pagkukunwari din sa sarili. Kunwari, bait-baitan, yung pala iba pala yung purpose. Ano? So, kahit hindi ko kayo kilala, siguro kayo nakilala nyo na ako dahil kalat ng aking mukha dyan sa aking vlog, ano, dito sa Kakabayan Channel. Ah, uh, ang sa akin lang po ay gusto ko lang makatulong sa inyo. So open po tayo ngayon sa Middle East sa mga gustong mag, uh, gustong mag-apply ha gustong mag-apply with passport na talaga kung gusto niyo report agad sa agency kung malayo kayo and then inform natin ang agency na talagang interesado po kayong mag-report no bagong open po ang Dubai ngayon pero uh, open pa rin ang ibang country katulad ng Singapore no no uh, Oman ano Oman Bahrain Uh, Saudi, Qatar, and Jordan. Yan. Sa mga nagtatanong about sa Singapore, wala po akong hawak sa ngayon ng Singapore. Ang Malaysia, hindi ko pa napansin kung open na ba ngayon. Kasi sa sobrang daming PM, ano, hindi ko pa. Pero iti-check ko pa rin yun ha. Baka may magustong mag-Singapore, na gustong mag uh, mag Malaysia. Lahat, pwede nating ano, no, pwede nating ibigay ang information para maraming mga option ang ating mga kapwa kababayan. Yan, para maraming option kung saan ang gusto, kung saan ang maluwag sa kanyang kalooban. No? Hindi nang hindi isang bansa lang na ipilit ang inyong sarili. Kasi mayroong mga iba naghahantay na diyan lang gusto ang nilang puntahan. E, paano kung talagang hindi kayo para diyan? 'Di ba? So humingi ka ng option sa Panginoon. Lahat naman is si God naman talaga ang nagbibigay ng uh, kumbaga option para sa ating kumbaga oh, anak, hindi ka hindi ka pwede dyan, so dito ka kumbaga, huwag ka muna mag Hong Kong so gusto mo mag Dubai ka muna para makakuha ka ng experience lalo na sa mga first timer so, hindi naman lahat din pero marami rin nakahire na ano ng mga first timer, hindi po kasi yan sa performance nyo, sa inyong application kaya lagi kong sinasabi kahit pagod, puya ano may problema man o wala, laging nakangiti. 'Yun nga 'natin ng mga OFW, 'no, laging nakangiti kahit may problema, ngiti pa rin. Kahit na uh, bigat na bigat na ang katawan sa trabaho, nakangiti pa rin sa harap nila, 'no. Sa pahinga na natin, sabihin natin, pagtulog na tayo pagod na pagod na ako talaga Lord pero laban lang para sa amin sa aking pamilya yan kabayan mahirap po ngayon umuwi alam natin mahirap po ngayon umuwi baka hindi na makabalik at mawalan tayo ng trabaho sa Pilipinas napakaswerte natin kung ikumpara natin yung mga walang mga trabaho sa Pilipinas dahil maraming naghahangad maraming nawawalan ng trabaho tayong mga OFW, kahit anong sitwasyon natin, uh, aayusin natin. Dahil mas maswerte pa rin tayo, dahil buwan buwan tayo tumatanggap ng sahod. Okay. Kung i-compare natin sa Pilipinas, na kahit man sila ay mga professional man, eh wala na rin mga trabaho. O, ba? Diba? Kaya swerte pa rin tayo. No? Hindi pa rin tayo pinawabayaan ng Panginoon dahil meron tayong magawa na kaya natin tumulong at sumusuporta sa ating pamilya. Yan. Maraming mga gustong mag-apply pala sa mga uh, mga nakapagtapos ng college, no? Gustong mag-abroad dahil nga sa hirap sa buhay sa Pilipinas, hirap makahanap ng trabaho. Walang problema 'yon as long as nakakuha kayo ng experience. Maraming option pag meron na kayong karanasan. Pwede kayo mag-apply sa Europe, sa Poland, sa Canada, kahit sa ang bansa, lalo na pag nandito na kayo sa Hong Kong, marami kayong mga opsyon. Kaya yung mga nurse, mga teacher, wag na kayong magmamataas. Maging katulong muna kayo katulad namin para maranasan niyo po ang buhay namin. Masarap po magiging katulong. At least, proud ka sa sarili mo na maganda ang iyong trabaho. Hindi po yung uh, kung ano-ano lang. As long as okay ang iyong sitwasyon, proud to be OFW. Wala pong masama na magiging kasambahay. Dahil dito po nabubuhay ang aming pamilya. Dito po napag-aral ang aming mga anak. Dito po namin kinukuha. No? Dito natin kinukuha ang pinagsusuport ng ating mga magulang no? sa ating mga pamangkin, kung sino man yung mga tinutulungan natin. Kaya walang yung mayaman na OFW dahil bukas palad. Hindi po yung uh, OFW ka na, abroad ka na, is mayaman ka na wala pong yung mayaman, wala pong mayaman na ano, walang mayaman na OFW, kundi mayaman kami sa resibo, no, sa resibo po kami mayaman, yan, so sa mga kapwa ko OFW, mga kababayan, sa mga nagbabalak mag abroad, passport, kailangan, una, huwag po lahat iasa sa agency, no, kailangan magiging anis po kayo sa inyong sarili para i-bless po kayo ng Panginoon, na mabigyan kayo ng mabait na employer. ayan, So So medyo mahaba na no, mahaba na ang aking ano, hindi ko na malayan, medyo mahaba na pala. So maraming salamat sa mga inquiries sa mga applicants, sa aking mga friends, ano? uh, Sa friends ko sa Facebook, mga followers ko sa FB page ng Hong Kong Direct Hiring, sa mga trabaho abroad ah uh, welcome po sa mga katanungan kung gusto po niyong malaman ng more more information na no? dito ay magiging tapat lang po tayo sa ating sarili handa po akong tumulong sa inyo no na free na no? free information na ang sa akin lang na nagpapasalamat ako sa inyo sa tiwala na ibinigay niyo sa akin yung wanga wala ring tiwala sa akin and thank you kasi minsan makaka-receive talaga tayo ng mga negative, ano, you know? titiwala ka sa mga ganyan, you no, know? maraming mga advertisement kung saan-saan, yes, beware po kayo, lalo na sa Facebook, meron akong post sa Facebook, ito ha, meron akong post sa Facebook, pero maraming nagko-comments. Doon sa comments na 'yon, marami ding ibang nagko-comments. Kaya beware kayo doon sa mga Nagano sa naghahanap ng yaya, naghahanap ng nani na taga London sila or taga Amerika sila or whatsoever taga saan sila. No, ingat po kayo sa mga ganon dahil wala pong application ng uh, direct na pagdating doon. Lahat ay dadaan din sa immigration. Kaya ingat po mga aplikante dahil babasa ko po ngayon. No, doon sa post ko, meron siyang kausap na sabi ko ingat lang po kayo nagre-reply siya doon sa ano, nagre-reply na nagre-reply doon sa comments na babasa ko ang kanilang pag-usapan. So, ingat po kayo ha, mag-iingat mga applicant. No? Yung lalo na mga tagibang bansa ang mag-PM sa inyo na nag-aalok ng trabaho. Wala pong ganong madalian ngayon. Lahat ay nasa proseso po. So, ingat-ingat. Maraming salamat sa inyong panunood. ah uh, kung meron kayong uh, Uh, mga katanungan, pwede kayong mag-comments jan sa sasagot din ako sa comments section dito sa YouTube ko. I ibigay ko rin sa inyo ang info kung yung gusto niyo uh, pang malaman. Na no? kung hindi niyo alam ang aking Facebook, ang aking FB dito sa ano sa uh, sa YouTube, pwede kayong mag-comments. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, ah uh, pwede niyo i-share sa iba para naman nakaka-mag pakakatulong din kayo sa iba no sa mga information on how to apply abroad hindi lang po sa Hong Kong kundi sa marami pang mga bansa so kung hindi ka, ka pa subscriber subscribe na po no para tuloy-tuloy ang information na mata